Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakay natin ngayon na ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer na rito ang kanyang tanong. Attorney, ask ko lang po, pwede ko bang makuha yung naipundar kong motors sa aking live-in partner? Kahit hindi sa akin nakapangalan pero may proof ako na ako ang nagbabayad. Lalong-lalo lalo na yung bahay na naipundar ko na ako lang ang isang gumastos, may mga katibayan din ako na ako lang ang gumastos. May habol po ba ako, attorney? Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakay natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakay ng ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ng mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ang angkop na sagop sa tanong ng ating viewer ay nasa Article 147 ng Family Code nakasaad sa nasabing probation ng batas na kapag ang isang lalaki at isang babae na may kakayahan na magpakasal sa isa't isa, walang balakid yung kanilang pagpapakasal at sila ay eksklusibong nakatira sa isa't isa bilang mag-asawa na hindi kasal o nagsasama sila sa ilalim ng isang walang bisa na kasal, ang kanilang sahod at sweldo ay dapat nilang pag-aari ng pantay, equal. Ang mga ari-arian na nakuha nila sa pamamagitan ng kanilang trabaho at industriya ay dapat na pamahalaan na mapatakaran sa co-ownership. Kung walang ebidensya, ang mga ari-arian na nakuha habang sila ay naninirahan ng magkasama ay ipinapalagay na nakuha sa pamamagitan ng kanilang magkasanib na pagsisikap, trabaho at industriya at dapat na pagmangmayari ng mga ito sa pantay na bahagi equal ang kanilang pagmamayari. Ngunit, ang isang partido na hindi lumahok sa pagkuha ng nasabi mga property, meaning wala siyang ambag sa pagbili o pagkuha ng anumang ari-arian, dapat din na siya ay ituring nakasama sa pagambag. Na mayroon siyang ambag sa pagkuha ng mga nasabing ari-arian kung siya naman ang nangalaga at nagpanatili ng pamilya at ng sambahayan. Kaya maliwanag sa batas na na ang naipundan ng maglibin mag na partner ay kapwa nilang pagmamayari kung silang dalawa ay may kapasidad na magpakasal dahil walang impediment o balakid ang kanilang pagpapakasal. Sa kalagayan ng ating viewer, kahit na nakapangalan ang titulo sa kanyang former na kaliben hindi nangangahulugan na eksklusibong pagmamayari ito ng kanyang kalibin dahil merong mga ebidensya na siya ang nagpundar o bumili nito. Maari niyang patunayan na hindi ito eksklusibong pagmamayari ng kanyang kalibin partner na siya ang talagang may-ari ng property dahil meron siyang katibayan na siya ang nagpundar ng mga ito. Pero dahil nakasad din sa batas na kahit ang isa sa mga mag-live-in partner ay walang ambag, ipinapalagay na may ambag din kung siya naman ang nangalaga at namahala ng pamilya at sambahayan. Kaya sa ating viewer, maaari kang magsampa ng reklamo sa iyong barangay dahil hindi exclusive property ng iyong partner ang mga naipundar ninyo na property habang kayo ay magkasama bilang mag-asawa. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na accounting kalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!